during the morning, sobrang sakit talaga nito sa akin. Ko na pain yung dito nararamdaman ko. Actually, parang isang part lang siya doon sa back. Nababo Kabalen, welcome to Pampanga. For today's video guys, nandito po tayo ngayon sa Angeles City and I am going to visit this new clinic that is open dito po sa Angeles City. So meron po tayong nararamdaman dito sa shoulder ko. Actually papatingin natin siya ngayon and hopefully sila ang magiging solusyon na para ma-relieve na yung stress and pain and tension sa katawan ko. So if you wanna know more about this, samahan niyo po ako. Let's go! So yun guys, a little bit of tour dito po sa what's inside sa Hi-Physio, no? So this is our lobby actually. Let me just mention yung facility nila for the gym. Yan, so meron tayong mga equipments dito and all apparatus necessarily needed for yung mga exercise, mga routines, and then yung mga therapy as well. Okay, so we also have 4 rooms for the therapy and then 1 room for the doctor's room. Let me just mention yung mga partner HMOs nila. Ayan. So, pumunta nga tayo dito dahil meron tayong konting iniinda. Actually, hindi siya konti, no? During the morning, sobrang sakit talaga nito sa akin. And nasabi ko yung konti kasi kinakaya ko siya. Pero, yun pala yung pagkakamali ko. Yung kinonsult ko na pain, yung dito nararamdaman ko. Actually, parang isang part lang siya doon sa back ko dito sa may right. And napipil ko siya especially pag nakayungo ng matagal or kapag gabi. So ito po yung treatment area namin. So after dun sa admin area, didiretso na po si patient dito to start yung therapy niya. And then magsa-start po with interview muna. So mga konting background, history ni patient, kung what's the problem, what's the patient's condition, and then konting screening kasi yung TECAR machine po namin. So, deep heating modality po siya. So, basically, it's for pain. It decreases the pain and stiffness dun po sa area to be treated. Ito po yung dry cupping, itong area na to. Tapos, ito po yung ISTM, Instrument-Assisted Soft Tissue Mobilization. Basically, yung ginagawa na to is ini-increase din yung blood circulation dun sa area and pag may tight na part, parang niluloosen up niya, yung tight muscles. Tapos, other than that, meron pa po tayo dito ang Myogun. Sports gun? Yes, so for muscle recovery naman. So after nung treatment, syempre may mga exercises and then after that, gagamitin po to to decrease yung soreness ng muscle na na-activate. Tapos mga tape din po. Kinesio taping, ganun for support. Usually ang gumagamit po nito yung mga athletes. Yes. Yung mga pwede sa ankle, sa shoulder, ganun. Problem kasi natin, sir, restricted yung movement ng cervical spine or yung upper spine natin, yung spine mo dito sa may taas, no? So, ang gagawin natin, i-mobilize lang natin siya with the help of this machine, the TECAR machine. So, merong setting to, sir, na Ret Plus. So, ang ginagamit niya, naka-specific siya for joint mismo. Ang sarap nung ginawa niya, parang naging magaan yung pakiramdam ko. And then, tinulungan din niya ako ng mga exercises kahit hindi ako kailangan pumunta dito. Kahit sa bahay lang, yung mga simple exercises. Actually, malaking tulong siya sa akin kahit nasa bahay lang ako. First session natin today, I really felt relief, no? So, unang ginawa nila, so some stretching, may mga myofacial, parang gano'n, no? And then another thing is, gagandahan pa dito, so they're gonna prescribe you yung parang your daily routine for the stretching and yung mga exercise. For the first session, super, I really felt relief. And it's a must recommend. Solid.
For those who are experiencing body pains due to prolonged posture or work or sports-related injury, we encourage you to book your appointment on our website, Hi-PhysioPH.com, or visit us in Unit 1B, Ground Floor, OAH Business Center, Gueco Street, Pulong Maragol, Angeles City. We are actually open from Monday to Sunday, 8 a.m. to 8 p.m., and our number is located in the screen below.